Simple but elegant ang dating ng gown na inirampa ni Miss Supranational 2021 Dindy Pajares para sa pre-pageant na ginanap kamakailan sa Malopolska, Poland. Nag-stand out ang ganda ng ating pambato sa kanyang magenta gown at nakuha ang first runner-up spot sa isa sa pre-pageant activity na Miss Elegance Contest. Sa ganda ng suot ng ating kandidata, hindi mo akalaing senior high school pala ang nasa likod nito. Sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Pajares ang humbling story ng kanyang gown at ipinagmalaki ang may likha nito na si Angeline Texon na ang totoong pangalan ay Angelo Navarro mula sa Bataan. Kwento ng 20-year-old fashion designer, nagsimula ang lahat nang makita ang post ni Pajares na siya ay naghahanap ng fashion designer. Bagamat batid niyang maraming magagaling at dekalibreng fashion designers sa industriya ang tiyak na magpepresenta. Para sa pangarap, lakas loob daw siyang nag-message sa ating kandidata and the rest is history ika nga. Nakita ko po si Miss Dindy Pajares na nag-post po sa kanyang IG story na naghahanap po siya ng designer for collaboration po sa Miss World Philippines po. And then, pagkakita ko po noon, nag-message po agad ako kay Miss Dindy. At wala pa pong 5 minutes, thankfully, nag-reply po agad si Miss Dindy. Dalawang dress lamang daw ang unang napag-usapan ay pagagawa sa kanya, ngunit nasundan pa ito hanggang sa umabot na sa 13 outfit ng ating pambato ang kanyang ginawa. Nag-message po sa akin yung stylist, si Miss Josh and Zed de la Rosa po na kung willing daw po ba ako magtahi ng outfit for Miss Dindy Pajares. Bagamat nagsisimula pa lang sa industriya, pinatunayan ni Navarro ang kanyang natural na talento sa pagdedesign ng gowns. Kwento niya, nasa proseso pa raw siya sa pagkamit ng kanyang pangarap sa fashion industry. Sa katunayan, nakakaisang unit pa lang daw siya sa fashion design sa Fashion Institute sa Maynila. Aminado si Navarro na galing siya sa mahirap na pamilya at tulad ng sinabi ni Pajares, makina pa galing sa gobyerno ang kanyang ginagamit sa pananahi. Nag-offer po yung 4-piece po, katuwang po ng TESDA na magbigay po ng sustainable program at nasama po yung, nanay ko po yung nag-enroll po doon, Miss Jen, na magtatahi po, after po magtatahi, makakakuha ko po ng NC2 po sa TESDA po. At dahil love niya ang paggawa ng iba't ibang kasuotan, iba't ibang racket din daw ang kanyang pinasok, maging reality lang ang kanyang mga creation. Pangarap daw niyang makabuo ng kanyang sariling men and ladies wear collections at makalikha ng bridal gowns. Marami ka pong gustong gawin pero wala kang material, wala kang pambili. May mga sketches ka na gusto mong gawin din na kaya i-produce dahil po financially unstable po yung pamilya po namin. Ang ginagawa ko na lang po, Ma'am Jen, before pa po ng pandemic, sumasama po ako sa mga iba pong stylist, rumaraket po kami, mga nagiging baker na rin po ako, nakaraan po, po ng mga event, coordinator, lahat po na pwede pong pasukin na naka-line up din po sa fashion po. Para po makapag-earn ng money at magawa po yung mga gusto kong damit yun po, Ma'am Jen. Bagamat nasa puso niya ang fashion designing, priority daw muna niya sa ngayon na makatapos ng pag-aaral dahil yun ang pangarap ng kanyang mga magulang para sa kanya. Pero syempre, hindi pa rin mawawala ang kanyang paggawa ng mga obra maestra, lalo pat marami raw ang tumutulong sa kanya na kapwa niya fashion designers. May mensahe rin si Navarro sa mga tulad niyang mahilig sa fashion design. Wag po tayo mawala ng pag-asa na i-pursue po natin yung ating dream dahil di po natin alam may mga tao po na nasa paligid po natin na naniniwala po sa atin, natutulong po sa atin at kapag meron pong opportunity na pumasok po sa atin, i-grab po natin kasi di po natin alam na ayun na po yung magiging stepping stone po natin para po ma-achieve po natin unti-unti po yung ating mga pangarap. Jennifer Salenga, CLTV News.